Welcome back mga kabayan. Pasensya na po, medyo naputol kanina. Ngayon po kumulo na po siya. Nilagay ko na po yung pansit bato. Ayan na po siya. Ngayon po sa paglalagay po ng pansit bato, kailangan tatansyahin nyo yung tubig kasi sinisip-sip po. Sinisip-sip ng sabaw yung pansit. Tapos ito pong pansit Bicol, depende sa size. May iba't ibang size po ito. Meron yung pino, meron itong medium size. Pero pag sinabing pansit bato, na nag-originate po sa Camarines Sur, kasi ang bato po ay lugar po sa Camarines Sur. Pino po ang original na pansit bato. Ang mga ibang kalapit na bayan ay naisipan na rin pong gumawa ng pansit Bicol na ganito. Kagaya po ng ligaw, pansit ng ginubatan, meron na silang sariling gawa. Ngayon po, pag medyo hapok na po itong pansit Bicol natin o pansit bato, ilalagay na po natin ang pechay. Ito po, pechay. Maaari pong lagyan nyo rin ng repolyo o kaya carrots. Pwedeng may sabaw, pwede ring pansit gisado. Tapos ang kapartner po nito, kung marunong kayo gumawa ng suka na may sili, bawang at kaunting sibuyas, yung timplado, ay sarap po. Ang iba po, inuulam po ang pansit. Pwedeng almusal, tanghalian, o hapunan. Pag natikman nyo po ito, napakasarap. Sabi naman ng mga taga Quezon, para siyang kahalintulad ng pansit habhab. Halina mga kabayan, kain tayo kapag luto na to. Sarap. Ayan po, kumukulo na po siya. Ang iba po, half cook lang nito. Aahunin na to. At kakainin na. Minsan nga po, kapag nagmamadali talaga, wala nang gulay, lalo kung walang available na gulay. Ilagay na po natin para maluto rin na yung gulay ho. Minsan nga po kapag medyo kapos talaga sa pambili ng sahog na baboy o hipon. Hipon ho pala, pwede rin dito. Tinapa lang po, ayos na po. Masarap din po ang tinapa sa Bicol eh. Malasa, tinapang galunggong. Mga Bicolano po, mga manoy, manay, alam na alam nila ang recipe ito. Pasensya na po, hindi ko po nakunan kanina talaga, naputol. Kinailangan ko pang magbura pala ng application, sabi ng pamangkin ko. Mga kabayan, huwag po ninyong kakalimutang i-like at i-subscribe ang aking channel, Donna Bicolana. Maraming salamat po. Diyos mabalo sa Indugabos. Pwede na tabi, maghang kitang pansit Bicol sa mga taga-uwas. Mga was na niyan. Sa Manila o sa ibang bansa. Panigurado, takam na kayo. Kilalang kilala po nila ito. Pero kahit po hindi Bicolano, Bicolana, panigurado, pag natikman nyo po, masasarapan kayo. Sa totoo nga po, marami na rin po nagbablog nito eh. Yan po. Dito po sa side ng asawa ko nung una, ako lang po ang nagdala dito ng pagluluto ng pansit Bicol. Ang kilala nila ay yung pansit habhab. Ayon sa aking biyanan, may kahalintulad siya sa pansit habhab.
Ayan na po, malapit-lapit na po siya. Han, kain na pansit Bicol. Matagal ka nang di nakakatikim nito. Tita Rosa, ito na, pansit Bicol.